Welcome to Rdm Designs. Lakad-lakad din pag may time. Guys, napadaan po tayo dyan sa may bagong tulay ng Bocaue, sa may Bocaue exit. Watch this! Bagong tulay ng Bocaue. Municipality of Bocaue is a first-class municipality in the province of Bulacan. According to the 2015 census, it has a population of 119,675 people. First established by Franciscan missionaries as a barrio and visita of Maykawayan in 1582 and as a town on April 11, 1606 under the advocacy of San Martin de Tours. The first town to be granted independence from the old Maykawayan that was then a very large town comprising the present territories of Maykawayan City, Marilao, Santa Maria, San Jose del Monte City, Obando, and Valenzuela City. Natapos na nga po ang ikalawang tulay ng Nlex Bocaue Main Interchange noong December 2020. As posted po yan sa website ng Philippine Information Agency. Po dito sa website na ito, kung masusunod ang plano, kapag binuksan na po ang tulay na ito, ang lumang dalawang linya na tulay ay magsisilbing para na lang sa mga sasakyan sa eastbound o direksyon na papuntang Santa Maria at Norsagaray. Habang ang bagong gawa na dalawang linyang tulay ay para na lang sa mga sasakyang westbound o yung paluwa sa Metro Manila at papunta sa crossing Bocaue ng MacArthur Highway. At kung sakali nga po na matuloy na ang pagbubukas ng bagong tulay na ito ng Bocaue, na nandiyan sa may Bocaue exit, ay siguradong magiginawahan ang mga lahat ng dadaan dito, lalo na ang mga Bocaweños. Makakaluwag ito ng husto sa daloy ng trapiko. Ayun lamang po sa ngayon at thank you for watching. Huwag kalimutang mag-like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. Thank you guys!